It's time for DJ Raqi's Secret Files. Ang hirap maiwan sa ere nang hindi mo alam ang dahilan. Hi DJ Raqi. This is my second time na mag-send ng story sa'yo. At yung title ng nauna kong story was Muntik na akong maging pangalawa kahit ako ang nauna. And my part 2, bigyan natin ang title na Ang hirap maiwan sa ere nang hindi mo alam ang dahilan. Again, itago mo na lang ako sa pangalang baby. I'm a BSc Math major graduate, board passer, kaya sa edad na 21, isa ng licensed teacher. This is my secret file. So yun, it's been 2 months nung nakipag-iwalay ka sa akin. Yes, ikaw yung nakipag-iwalay sa ating dalawa at hindi ko alam kung bakit, kung anong nangyari. Birthday ni Mama nung huling araw na masaya tayo. Yes, masaya tayo. Wala tayong pinag-awayan, wala tayong pinagtalunan, walang naging problema. In short, masaya tayo. Masaya tayo that day. Pero kinabukasan, nakatanggap na lang ako ng message sa'yo na sinasabi mo, Part, magpahinga muna tayo. Hindi na tayo masaya. Walang araw na hindi natin kasama si Hinala sa relasyon natin. Pahinga muna tayo. Ganyan yung eksaktong sinabi mo sa akin. Sa kalagitnaan ng trabaho. Sa kalagitnaan ng pagod ko sa trabaho ay nakatanggap ako ng ganyan galing sa'yo. Pagkabasa ko, nanghina ako. Literal na nanghina ako. Napaupo ako sa kalapit na upuan. Kaya agad kitang tinawagan. Tinanong kita kung bakit. Ang sabi mo, hindi na tayo masaya. Paulit-ulit mong sinasagot yan sa akin. Paulit-ulit ko rin tinatanong kung bakit. Sinasabi mong hindi na tayo masaya. Hindi ko matanggap yung rason mong yun kasi alam ko sa sarili ko na masaya ako sa'yo eh. Na sa'yo lang ako sasaya. Kaya hindi ko maintindihan yung sinabi mo, hindi na tayo masaya. Hindi na tayo masaya, nakakapagod na, pahinga muna tayo, ihinto na muna natin to. Yan yung mga linya lang na natanggap ko sa'yo. Nakakapagod na magtanong kung paulit-ulit lang din naman yung mga sagot mo. Kaya sabi ko, ayaw mo na. Yan na ba talaga yung gusto mo? Huling tanong ko sa'yo. Matagal bago ka nakasagot? Oo. Sa tagal mong natahimik, oo lang yung sagot mo. Pagkasagot mo ng oo, tuluyan ng gumuho yung mundo ko. Nasasaktan ako pero tuloy ang trabaho. Habang nagtatrabaho ako, maluha-luha ako. Hindi ko alam kung paano ko i-express yung nararamdaman ko dahil nasa trabaho ako. Ayokong maapektuhan yung trabaho ko pero sadyang hindi ko na mapigilan yung sakit na nararamdaman ko. Yumuko ako sa table ko at umiyak. Hindi ko na napigilan yung sakit. Kaya kahit nakikita na ako ng mga kaopisina ko, hinayaan lang muna nila ako. Ang daming tanong na tumatakbo sa utak ko na hindi ko malaman ang sagot. Ni hindi ko alam kung saan ko makukuha yung mga sagot sa mga tanong ko na yun. I tried to block you in Messenger that time. But at the end of the day, ikaw pa rin yung hinahanap-hanap ko. Hindi ko alam kung ano yung mali. Ako ba? May nagawa ba ako? May nalaman ba siya? May kulang ba ako? May mali ba sa akin? Tinatanong ko yung sarili ko. I even blame myself na baka ako yung mali. Na baka ako yung kulang. Na baka boring na ako. Na nakakasawa na ako. That time, nakalimutan ko yung worth ko.
After a day, I tried to message you na baka pwede pa. Na baka masalba pa natin. Na baka may pwede bang baguhin sa akin. But you still said no. Ilang araw kong sinubukang ayusin ang lahat. Pero buo ng desisyon mo. Ayaw mo na. Pagod ka na. And then that time, sumuko na ako. Tama na. Tigil na. Magpahinga ka na. So nagpahinga ako. Sa ilang araw na hindi kita nakakausap. That was the time na naramdaman ko yung pagod sa relationship natin. That was the only time na na-realize kong napaka-toxic na ng relasyon na meron tayo noon. Alam niyo ba yung pakiramdam ng mga nagja-jogging? Yung pag nagpahinga ka galing sa ilang minutong pagtakbo, mas mararamdaman mo yung pagod. No, kung kailan ka nagpahinga, mas napagod ka. Ngayon, I'm still in the process of moving on. And this part is one of many ways. One of my ways. Gusto ko lang magbigay ng huling mensahe para sa'yo, Ed. To start my process. Ed, alam kong hindi ka mahilig makinig sa mga ganito. Kaya dito ko mas piniling magmensahe sa'yo. Para hindi na makarating pa lahat ng sakit na nararamdaman ko at para hindi na ako makagulo sa inyo ng bago mo. Ed, hanggang ngayon, hindi ko matanggap lahat ng rason na binigay mo sa akin. At kahit pa ulit-ulit kong sabihin sa sarili kong hindi na kita mahal, still alam ko sa sarili kong mahal pa rin kita. Oo, mahal pa rin kita, Ed. Pero anong magagawa ko? May bago ka na. At yun na lang yung sinasabi ko sa sarili kong rason, kaya ka nakipag-iwalay sa akin. Kaya ka nakipag-iwalay is may mahal ka ng iba. At hindi na ako yun. Siguro kaya ako nasasaktan pa rin hanggang ngayon is hindi mo sinabi sa akin agad yung totoo na may iba ka ng gusto. Na may iba ka ng mahal. Sana, nung tinanong kita noon, sinabi mo na. Siguro mababawasan kahit papaano yung bigat ng nararamdaman ko. Sobrang sakit ng pag-iwan mo sa akin sa ere, Ed. Iniwan mo akong ubos. Iniwan mo akong walang-wala. Iniwan mo kung hindi ko alam kung saan ako magsisimula. You are my everything. And yet, I was your nothing. Minahal mo ba ako sa loob ng 1 year and 4 months? Alam kong hindi ka naging faithful sa akin, pero sana minahal mo ko ng totoo sa mga panahong minamahal kita ng totoo. Sana bago ka umalis, sana tinuruan mo muna akong masanay nang wala ka. Kasi biglaan yung pag-alis mo eh. Hindi ako handa. Wala akong nasandalan. You left me hanging. Pero sa lahat ng ginawa mo, pinatawad na kita nang hindi mo alam. Yes, pinatawad na kita. Ayoko nang magdala pa ng kahit na anong sama ng loob sa'yo. Gusto ko nang unti-unting pagaanin yung nararamdaman ko. Balita ko nga, nagkabalikan na kayo ng ex mo. Yes, nalaman ko yun sa mga matitindi kong source. Yes, nasasaktan ako pero wala naman akong magagawa kundi ang maging masaya para sa inyong dalawa. Sana alagaan mo siya higit pa sa pag-aalaga mo sa akin noon. Sana ingatan mo siya higit pa sa pag-iingat mo sa akin noon. Mas mahalin mo siya. Huwag mo nang gagawin sa kanya yung mga bagay na ginawa mo sa akin noon. At sana, sa kanya mo punan lahat ng pagkukulang mo sa akin. At para sa'yo, girl, mahalin mo siya. Higit pa sa pagmamahal na ginawa ko sa kanya. Ingatan mo siya. Intindihin mo yung ugaling meron siya. Sana hindi lang ako yung taong iintindi doon, kundi sana pati ikaw rin. Hindi ko alam kung nagkulang ako sa kanya. Pero sana kung may masabi man siyang pagkukulang ko sa kanya, sana punan mo yung mga pagkukulang ko sa kanya. I wish you all the best part. And for the last time, I just wanna say,
I love you more than anything. You're one of the best parts of my life. Sa ngayon, DJ Raqi, I wanna start having time with myself, my friends, and my family. May gustong pumasok sa buhay ko ulit. And I wanna give it a try. But I will not take advantage of him. Alam ko yung ganung pakiramdam, kaya hindi ko gagawin sa kanya yun. So yun. Eto na siguro talaga yung end of story naming dalawa ni Ed. And this has been a wonderful story. Salamat, DJ Raqi. Muli, ako si Baby. At ito, ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.